So ayun guys, pupunta tayo ng sabungan guys na hindi tayo magbabayad ng entrance. Ito po ang pinagbabawal na technique guys, pero sana wag nyo po itong gayahin, baka masira ang buhay natin yun guys. So ayan guys, tusok-tusukin mo lang yung pumilo. Yan yan, Chinese pumilo po yan ginagamit. Plaster mo ng mabuti para maplastar yung mga balhibo ng manok, yung mga lawi. Ayan, tusukin mo. Yan, simple lang gagawin. Yan lang po guys. Tusukin mo lang, dandahanin lang. Sisi, malutong na masyado yung Chinese pumilo natin guys. Masarap na yan kainin. Yan simple lang guys. Ganyan lang. Tapos yan, masin mo konti para maplastar yung balhibo. Ayan guys, tusukin mo yung isa, yan, imasin mo, tapos ilagay mo sa bayong. Yan lang guys, simple lang. Yan, tapos takpan mo para hindi malata ng nagbantay ng entrance. Yan simple lang guys. Yan, takpan mo, higtan mo ng pisi. Yan lang, simple lang guys. Yan huwag nyo po itong gayahin guys, masisira talaga ang buhay nyo guys kapag gagayahin nyo ito guys. Yan lang, simple lang, ganyan lang paghawak, pagpasok, ganyan lang guys, simple lang guys. So ayun guys, punta na tayo ng sabungan guys. Kung hindi ba tayo maano sa entrance nito, kung hindi ba tayo mapaul sa entrance nito, so tayo na, pupunta na tayo ng sabungan. So 5, 4, 3, 2, 1. So nandito na tayo guys, kinakabahan na ako guys, baka maharang tayo sa entrance. Wag naman po sana guys, sana wag naman po. Ayan na, wag naman po sana, wag po tingnan. Yes, pasok, yes, happy, yes, salamat Lord. So yun, papasok na ako. Hindi din ako nakabayad ng entrance kasi ako yung may-ari ng pumelo. Yung buongon guys, lakad-lakad lang. Yan, patay Malaysia lang guys. Lakad-lakad, ngiti-ngiti lang. Ngiti-ngiti lang sa tagiliran mo. Ngiti-ngiti lang. Ganyan. Pag may magtanong, pag tingnan nila yung manok, huwag mong buksan dyan sa maraming tao kasi mabulabog tayo dyan, delikado ka, baka mapalabas ka sa management, mahiya ka dyan, maulawan ka diya, mapahiya ka dyan sa maraming tao. Yan, ngiti-ngiti lang, parang wala lang, lakad-lakad lang, patay Malaysia lang yung banat natin. Yan lang, simple lang guys. Yan lakad-lakad lang, maghanap ng kulungan na walang tao para hindi mabulabog. Huwag kayo dyan, dito tayo. Mabulabog kayo dyan, delikado dyan na banda. Dito tayo banda, walang tao. Walang kasama dyan. Siyempre hindi mabulabog. Huwag mo ibaba, dito yan sa taas. Delikado yan, makita yung bungon, makita yung pumilo natin dyan. Ilagay mo dyan sa kulungan, tapos hawakan mo, dandahan konti para hindi matanggal yung balibo, tapos ilagay mo. Yan lang, simple lang. Ganyan lang kasimple. Save ang 200, di ba guys? Save yung pera natin guys. So ayun yan, ilagay mo yung isa, pak. Yan lang, simple. Save talaga yung entrance guys, save talaga. Yan happy ang tropa, happy sila. Happy. Magsha-shoutout na naman tayo guys. Isang malaking shoutout po sa'yo bro, John Paul Espinosa ng Tagum City, shoutout bro. Jingo Asuncion ng Kapalong, shoutout.